Yan na, sumpailot ini hanaton gin sulsog kakulop. Inya na, didilot kita may malagi kay tapos itrong butahin kabalagnan. O magyan talaga an baras. Pagingat baras, ta di ba may atipulo adilot kita didi masimang may sityo na liwatan. So damo din ni mga Rico, kumita man kamo dito Mas kita nagdalan, di rin na matapo-tapo. Proud of you. Congratulations Asyante Marie B. Madawi for passing the November 24 Philippine Nurses Licensure Examination. Tapos din amin din hangaraw sa nantikang dito may malagi kay kanina nag-intro kita. Sis madali na harani na matatapos na din adto nagbibiling hinto na o kaya luwag. Uy ada man yan telephone number. Titled lot for sale. Please contact 0921-780-9698 or 0916-380-5206. Adin dapit may barangay Baras. Ang kakulop didi kita sumimang nagdiretso kita tikadi. Amo tong didaan para nga din na may atipulo gawas sementeryo. O napatuo ini adit ugwad amoy na siya sityo na liwatan. Oh, good morning. Oh, today is December 11, 2024. Ano oras ba doy? 10:15. Alas 10. Entering kita. Amo din iton kanan barangay Malagikay. Nakadamo na kita din ni maginagiagi, nakapira nagyapon kita baga pamatron, mga hermano, goodman. Yan siring pa ang kakulop anaton goodman baga gin binurubalabagan. Nagbinurbalabag kita tulong nga barangay Hindi may swimming pool na. Yan rin nada. Oo. Nagbinurbalabag kita kakulop. Siring pa kana northern part kitahan tanawan late nga mga barangay which is dito kita umagi Mohon, Malagikay ato ni Rasimbadi ni Malagikay, Mohon, Kamir, Malagikay, Mohon, Kamiri, Ngan, mapay nga aga. Mohon, Kamiri, Baras, Atipulo, mamay kala. Oo, upat nga barangay sakto. Hindi ninanundumdugip ka mo din may debata dito ba itatayan na ada na trabaho plaza. Oo, pero na-eskwela na Mary Jane adto. Dito logiro yo tiro balay. Yan kasumpailot hanaton gin sulsog kakulop. Kaya di ba sumimang kita andito na may baras tika di Atipulo. Inya na didilot kita may malagi kay nga dapit tapos itrong butahin kabalagnan ngan magyan talaga an baras. Oo. Tapos pagingat baras tagdiretso kita di ba may Atipulo adilot kita didi masimang may sityo na liwatan na siya na. Para tato namin road to market road. Uy, may dabalay dito inayod swimming pool. Wala gado ko pamati ko. May da swimming pool na gininayod. Hindi bilya para sa mga amalit ginalugod man sana all mga retirees tibainin mga non-retire mo ito man so ditong mga kagluwag ba diba ito mo pa ito ng kabutang balay diba dadogin luto ikaw ito nyo man oy mamay kala amo na din hiliwat iton barangay Kabalagnan. So damo din ni mga Rico, kumita man kamo dito putiin din nyo say dog yako sige nataktay at loto yawat la ba man so dito kaluag tapos amo la dito timo dito payag pero underground may dakaton ngayong bunker ilarom. Oo mga bunker ba kay mamahal ngayon ito kinita kita na YouTube
mamahal man kayo nga bangker. Wala ako na itong pera ka milyon. Pera ka thousand. Mga 120,000 dollars. Pera natanato din mga 6 million. So hindi may naging inayad din prepare to stop to nyo. Nakapamatron ka pira din kabalagnan. Ay may din inayad na kuan. Kamati kung kasong kayo nga tutikan ako na daw. Ano? Okay nakagpalupad kita din tapos kita nagdalan. Di rin na matapo-tapo. Kaya noon din nagkakalubong-lubong kita dito noon na. May lang hindi mga bukid pa. Mga dito nga bukid. Mga dito. Ito ako doon, no? Sirin pa nagsisigil man. Pag-ukuya na din hit mga tayo nga lugar. Di rin na makaradlok. May din na mga kuryente. Technology wise, cellphone. O kung waray ka baga kuhan, waray ka baga signal. Wi-Fi, pwede ka magpatao dito ni Starlinks. Welcome to our new public. Nakakada na kita hindi daw. Starlinks. Kan Elon Musk man ito ni Starlink. Sila pa bangin kita labyugan ni Elon Musk. Bangin kita labyugan na. Malay mo tunyo maging endorser kahit Wi-Fi link din niya kuan may bilyaran magienta din hiton kuan sige po mga typical ba sugad labay tunti pero may dangayan iton kuan mga underground may din itong kabalagnan man elementary school sana tira din Jesus party tapos sa din ira simbahan din kita to saka na may nitikip dito rin ko nga pala tapos masuro simbang gabi na liwat ugod man misa di galyo ba ay San Roque Penyaga Senior San Roque Kabalagnan adin gusto nyo Puro Balabag. Totoo, dolor. Ang kanina ngayon, intalo, nakilala pa kamukan kuan, Tate Roberto. Ano man, ang kuan, ang best friend ni Tatay Goryo. Mahiligin magkitang karate inchik. Nayabtan ko tira nga doa nayabtan nga Tatay Goryo ito noon na ako kay yan day karasay mga inchik nga hintay karate niya raging kikita mayroon mag-classmate ngayon. Uy, anay daw speaking Penyaga igla yung totadi pag-congratulate, we are proud of you. Congratulations from Our Lady tika ngayon Our Lady of Fatima University. Mamay congratulations Asyante Marie B. Madawi registered nurse na Bachelor of Science and Nursing for passing the November 24 Philippine Nurses Licensure Examination, and we are so proud of you in behalf of Tanawan Leyte. Wow, charot. Lagad doon di ka vlog nun, may doon na registered nurse. Mga sugod dito, mga patong pinaging paghatagihin katalahuran, mga pasidungog. Siyempre, pinaginin nga itong Binorbalabag. Kinakaakuan natin ito, kinakaparayaw Pinaparayaw, may doon nitindahan. Pinaparayaw ito, okay? Ba daw, di laro mamay itong pagtitik, itong licensure board examination. Yay. Tama din yung era basketball nakabalagnan. Tapos ito good tainin manat baras. Tapos ali kita maagi may naliwatan sityo naliwatan kanan atipulo ito. Oy mapingagay yo logo to. Oy Penyaga ano
Mm. Tapos hindi amo yung hanging bridge. Oo, hanging bridge hindi. Ano pa tiya dito? Nga kuan? Nga hanging bridge ang ngaran? Ha? Ha? Ako kanang balod. Oo, kanang balod. Mamay kalahitun. Kanang barangay balod. Tapos ada na dito ngayon, no? Barangay balod na dito. Itaad didi. Amoy din hinatang luwat kakulo. Piginugwaran. Tika nga kamiri. Ini kanang baras. Amo dito din ko, ano? Merry Christmas. Happy New Year. Welcome. Barangay Baras. Awat pa dito. Ito pa dito barangay Baras. An ginsisimangan. Ay, oo. Tapos tini, amoy lo tini, ang kasumpay, nanunumdum ka mo, bagad tot journey. Hindi niya, amoy din niya, hanggarawsa, nantikang dito may malagi kay kanina, nag-intro kita, dito. Amoy niya din ni, ang bagahin kuan, nasugad. Mano, andalan ba, nga, siyahan natin nga videohan GoPro 13 ini nga itong gamit nga camera, amoy na natin gamit, amoy na natin yung kadaan din may nga kuan masusulsog tayo ito kay kabang-kabangan ira kuan entonces madali na harani na matatapos na din ni oh oy mapingaga may kalahit unton niya. Oo, mo itong dida. Kuhan, bagan pabunyag mga video naton in GoPro. Kaya kayong pabinditahan ito mananin nga GoPro 13. Tapos dumirso kita. Tapos ano itong pagod content. Mo itong andalan ba nga. Okay, nagdrama pa ito. Kuhan, mga kabang-kabang. Man, kanang Baras lot hindi ni. Barangay Baras. Pagidoan nido mangingina mamamakilala kita. Mano? Hinupad to. Mano di mo classmate mo ini. Ano hino dinipad kon? Barangay Captain. Juan Nilda Ridonya. O mana Nilda babae ngayon, Habaras. Hakabalagnan. Hino. Juan. Hidi Cornejo. Ha? Hino? Pagido. Honorable Heidi Cornejo Han Kabalagnan. Shoutout ang barangay Kabalagnan, barangay Captain mana Heidi Nilda Ridonya Han Kabalagnan. Paras. Otro. Shoutout kita ang barangay Kabalagnan, barangay Captain mana Heidi babae ang lalaki. Hidi Cornejo, Mano Hidi Cornejo. Tapos din hiliwat ang barangay Baras, barangay Captain mana Nilda Ridonya. Okay, classmate. Sakay lagi pita. Wali ka na magpadayon ng radio operator. Nag-take kanton bodik sa mano. Awan ni ka na din kuang ka na din ni lugod barangay Captain na. Masunod. Sekretary pala. Di na maya. Si classmate. Si classmate ko din radio operator ha. Kuan. QEI. Ito ka nakita din kanina no. Ay na. Nawara. Amo ngayon nawara kang barangay Captain. Kami din nakita no. Malupsit mata. Salit na lipat. Ginrambol Mano Hidi. Oy, ani din yan irakuan. Anira barangay Chapel Han Baras. Mano Hidi Han barangay Kabalagnan. Tapos mana Nilda Han barangay Baras. Amo to niran mga kapitan. Oo. Han barangay Atipolo. Nanumdum ka pa? Cholo. Oo. Ay. Papayaga.
Ngayon hindi na din yung mga pakaraykay oh, mga kanang Pasko. Awa mo na din oh, awan ka maturon agwaran na din eh. Tapos masimanglot kita para dili kita umagi ha. Kuan sityo naliwatan sa ako pininiya hiton kanan Atipulo, barangay Atipulo. Baksidor ngayon ininhikuan Manyigo. Oo, ginibitara kiton din niya sityo naliwatan may daniya pa pre wifi Honorable Manyigo. Oo, tapos maghinay-hinay kita kay may da naton din hinakita ninutro ko ato nagbibilang hinto na no. O mga tayo nga lugar di tanawan nga baga pareho inin mafit pero pa tiyo gusto nga iyo uukyan magian ta. O kukuhaan ta di kukuhaan ta maupay ang detalye ba kay kakulop baga nagrumbula kita. Nga nung pinamati ako gihapon na maupay na busis di na nasa gitsit epektibo nag-imbuta nga plaster. Plaster ba so dito mga kuha na di man namin nga balay hindi nga to na luwag ha. Wala ito nagbibiling hinto na pwedeng din ibutangan ng itik kanding o anuman swimming pool ba kaya luwag pwede ka pinmanukan o uy ada man yan ni telephone number o para di rin ako magkinuntakon ha mahal kan sikaw paghatag gasolina ba. Titled lot for sale. Please contact 0921-780-9698 or 0916-380-5206. Adin dapit hamay barangay Baras. Ha? Kadialan niyo Panginanua o di kaya please contact direct buyers only ha. Okay. Makakontak na kamo, di rin na kamo makakuan ha pagpakian ha akon kay ada dida klaro ito ha. Ang telephone number ba kay good for kuan farming for like baga karuyag niyohin magkukanin na hayupin mga manok, itik, kanding, pato. O ada lat dida. Kana kami no tubudoy. Oy 16 minutes kaya 20 kuhan maabuti yung mga 22. Oo kusay lagi din. So ini kasumpay na atong kakulop atong lain ng gihapon yan ay ginalakip para gihapon kamo kumita at nato na agian para man kita magkat tikang dito naton baga pagrumbo ha kuan may malagi kay entering o boundary or junction mo no? At kasagaran napapansin ko at mga kabablayan yung mga sugad din ng mga tayo malibing na kita itong paras ininhaluwag itlote ano katapos adto habot nga itong balay nga payag-payag amo to typical good man nga balay payag-payag gutiyay labay ano okay siguro naku kay man to nirahiton dito to ni syudad nga balay nga mga dagko tapos paglingin nimo pader wala rin nagigitan nga amyaw puros di pader dinhi paglingin nimo uy ato kuan mga utanon kita nimo uy ali mga kanding itik di ba. Oh, gana dito ng luwad. Kita ba niyo kung baga 360 ba? Nakikita nim. Hindi amay din itong boundary luwad. Boundary na ini, o diri boundary. Ang sinisaring junction nga nagsasanga. Kunti kang kadidiha Baras. Oo. Ngayon kadto ang kakulop, di ba? Ang kakulop dili kita sumimang, nagdiretso kita tikadi. Amo itong didaan para nga din na may Atipulo gawas sementeryo
hindi niliwat napawala liwat kita o napatuo ini adit ugwad ta amoy na siya sityo naliwatan mapaingaga mana tapos amoy na dinian kita ala farmhouse ba nag-aasong aso may nang itatapong mapaingaga wala ka lang ano dun dito haluwag may dun dito mga kanding dun ako lagi sana all ay mapaingaga so tadi man luwag na buwan tuna hindi ka nito ito okay muna digihap man logo din naman katunaan din sabagay din ma-prepare din diba pagpalitin tuna may tungod nga haraan nila iton kuan haraan nila iton bungto so baga pwede ka lang baga man tadi kanda ka na din kadturo kita bala baga pwede bumisita hindi ka na ini taon ta ha dalong talat yawi man gano'n hindi mo anin tulay pwede ka din magkuhan pwede ka din tabi apoy madayon hindi limpian nga din pwede ka din magbuhin hinkoy Japanese koy para apay hindi ka na din pwede umaswag pero kumitak pa mati ito man apay paingaga duwit din okay lang mag video kada ka na din rin duluwat salamat kasi nga balay tagong dito may balay ha okay lang kaya kinitak nga baga may datulay-tulay ba dito nakmakid dito ako kay ni ka din ako bantay rin ako kanda rin din ito sa abroad ito naman nila New Zealand susumagsangkay kami dito makita niya at katunaan anya ito niyo haluwag na din niyo may tira tuna din may itabay logo doon rin sige sangkay naubusan ako ay lang pagkuhan ko thank you ito na dugod ng luto rin hindi lalaki ta nagkausa kami ito nan kuan sa dita nagkausa kami ninhan mga sakristan kami kuan dako kami ni Raninyo kami ni Runan ano pa ba may dapat to pulis may dangan ito pulis yan Abanyo ba mabugto na classmate Sir Will Talon kuy magkukang ka din kuy ba do rin nagmi-mention ko na shoutout tayo mo rin
nakasulod kita nga da. Logo do kay pero naka minuto. Sobra na 20. Wala kita non-stop kita. Sige la. O 25 na nga na da. O 23 pala. Abot ito yung 25. Hindi wala kita. Wala kita mapakada. Posible 20. Doon. Ay. Pero gab din isang kay nga tag-ihag. Kung butuhan tira tuna. Di adto nga sang kay nga taga din ni. Dire tumay namin tuba. Dire tunay namin tuba. Uminom man 1/4. Baka magpa-kuan man midya. Amo iti na ubos to bleton 1/4 dengan midya. Iti na to maximum midya. Midyan dama. Ginda dama-dama ngayon iti. Uubos. Nauubos. Painga aga. Ay senior San Roque gihap. Senior Saint Vincent. Di rin na inumin to ba? Uminom man, wala ito 1/4. Tugtulit yung 1/4. Ay, magsobra man midya. Midyan dama. Makusog ganyan na alagok. Kuyan din niya. Uy, happy birthday in heaven. Hangkas ka? Kana? Hangkas ala. Ride for a Sangkay to niyo. ride for a cause. Allowed ride for a cause. Ngay ka? Adi lang may EPSO. EPSO. Di dirson ka nalainin. Naglibot ak di ka malagikay. Malagikay. Madiha Kabalagnan. Road trip niya. Oo, baka road trip. Ato dito ngayon ito balay ni Rakuan. Balay ni paring John in heaven. Happy birthday ay mo. Nagsalin uro gini kakulop December 10. December ka kano ba ito niya birthday? Din ito itong kaluat kung di ka maagig akoan may tigadya pago din para naliwatan, sityo naliwatan. Hindi ni sityo naliwatan at ginsulsog kanang barangay at Ipulo. Manamo na din highway. Okay, sangkay, mga sangkay, so karon talanay ha. Unta baga nakagliyaw kita iyo pinagi nato nga binurbalabag. Again kanang northern part or western na din western part luwatin ang barangay tantahan mga barangay di diya tan-awan liti. 54 ko din nga barangay Pastilan. Ha? Ha? Unta nakagliyaw kita iyo. Again, this has been your friend from another stars. Inin mo papabili lagi apon niyo nga iyo bus nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Ay dako sangkay. Okay. Ay kadapit nga kuan. At dito sulod Lahat. Oo. Adi nga may EPSO tanawan. Pero hain ka nga kuan. Boy. Ano pa yun? Hain tiyo. Di ba din balin na niyo entrance? Ato lagi up. Ato lagi ako. Aw. Dili pa kasi nalita po sa kuha ito pagayan. Oo. Ato lang nagap kami ma-entrance. Sige. Baraka kita dito makagigip. Man din yan ginsadhan nira. Renovation. Under renovation kay kung nag-uuran malapok Kuhan good. Nirayo. Man nga da Covered walk. pedestrian. Amo Delikado gyapon ang mga student kay National Highway man good. oo. Ma-coordinate DPWH. Tama. Kay pipindi na itong basta-basta pwede magpintar
Okay. San Miguel na hindi nila repeat.